Mula sa higit 43,000 employees noong 2019, bumaba sa 34,000 ang empleyado ng Freeport Area of Bataan o FAB noong 2020. Ito'y dahil sa naranasang economic slowdown na dala ng COVID-19 pandemic. Nito lamang March 2021, unti-unti nang bumalik ang operasyon ng ilang kumpanya. Rason para bahagyang umakyat ang employment population ng Freeport sa 38,182. At para maibalik ang dating sigla ng ekonomiya, ang COVID-19 vaccination ang nakikitang susi ng mga namumuhunan sa Freeport. Nitong linggo lang, higit 500 manggagawa ang sinimulang bakunahan kontra coronavirus. Kabilang sa mga unang nabakunahan ay ang factory worker na si Alice Dimo. Minsan na siyang tinamaan ng COVID. Bukod sa no work, no pay, wala rin umanong kasiguraduhan ng buhay laban sa nakamamatay na novel coronavirus. Nagpabakuna na po ako para iwas na po, maulit po yung nangyari po sa akin ng nakarang buwan na nag-positive po ako. Malaking tulong po sa akin na nagbakuna po ako. Ang isa pang manggagawa mula sa manufacturing industry na si Maria Santos, hinikayat ang mga kapwa-empleyado na huwag mag-alangan sa bakuna. Mas magiging ligtas daw ang mga puok pagawaan kung bakunado ang mga empleyado nito. Noong nakarang taon, tila pundidong bumbilya na patay-sindi ang operasyon ng karamihan sa mga kumpanya sa loob ng Freeport. Ito'y dahil sa mga nagpositibong manggagawa. Sa oras kasi na natukoy na may COVID positive ay pansamantalang ipinasasara ang mga establishmento para sa contact tracing, disinfection at isolation. Sa mga hindi pa po napabakuna at nagiging hesitant po, number one po is para po sa safety po natin, para sa sarili, and then para po sa pamilya po natin. Nitong nakaraang linggo lang din ay napabilang sa very high-risk area ang Mariveles, bayan kung saan nakatayo ang Freeport Area of Bataan. Sa kanilang July 16 COVID tally, lumitaw na sa 598 active cases ng bayan, ay 403 sa bilang ay mga manggagawa ng FAB. Nagkaroon umano ng transmission o hawaan sa loob ng isang construction site. Nagkaroon ng hawaan sa isang area, sa isang barracks. Kaya lang po, pag pumunta sila sa trabaho nila, attorney, pag pumapasok sila, nahawa naman nila yung ibang mga nasa sa site. Ayon sa local IATF, humingi na ng tulong ang FAB management sa kanila upang mabantayang maigi ang galaw ng mga COVID-positive worker na nasa isolation area. Binigyan nila po tayo ng authority na magbantay na po doon sa mga barracks na to at inihingi niya ang tulong ng ating LGU, na ang ating mga kapulisan, ng ating PSO, na bantayan na po, mag-grouping na doon sa area ng mga barracks upang sa ganun po talaga ma-observe yung mga protocol na maaring nalabag. Kaya po, nagkaroon ng spike of cases. Hanggang sa katapusan ng buwan ay patuloy na iiral ang Modified Enhanced Community Quarantine sa buong lalawigan ng Bataan. Isa nga ang Mariveles sa kanilang pinakatututukan upang hindi na magkaroon pa ng community transmission sa buong probinsya. Sa latest COVID bulletin ng Bataan, umabot na sa 12,558 ang kumpirmadong kaso sa lalawigan, 1,312 ang active cases, 444 ang namatay at 10,802 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News.